Ha? Okay. Okay, nandito na naman tayo. Putang ina, ha? With Boy Appendix, Boy Premature, and Black Boy Ninja 3. Papa Chain, and Anti-Shoe Expert, the one and only, ha? And Lolos, of course, Lolos Wagi. And the loser. The crying loser, always losing now. Losing streak. The Predator. Moises. Go! Okay? Guys, marami tayong unbox ngayon, guys. Meron tayong mga special na unbox. Meron tayong hindi, lahat special pala. Meron tayong special. So, Boy Premature, pakita na natin. Yan. Guys, ito yung Adidas. Arden, bigay sa akin ni Boss Kenneth. Wow. McDonald's Philippines! McDonald's! Si Alan. Si Alan na McDonald's na yung nakasawa niya. Ano yung McDonald's? Nakaiyan sa ulo. McDonald's! Guys, magkakaroon ng collab soon. McDonald's and Secret Fresh. So guys, ito McDonald's na James Harden. Wow, ganda oh. Harden sauce. Ilapit mo naman. Ano ba lumapit ka naman? Yan. Tubigas na sus, ha? Gago. Ayan, McDonald's guys. Oh, wow. McDonald's, James Harden. Wow. Adidas, napakagandang sapatos. Okay, so guys, next. Nakita niyo naman, ha? Yan, pakita. Ano yan? Ano ba to? 1107, Alex tawag dito? Abraham? Guys, hindi ka mag-anak ng Abraham Lincoln to, nakita niyo. Sa pera lang sa pera. Ano to? Actually, Mukhang alali ni Abraham. relative ni Michael Jordan yun. Relative ni Michael Jordan yan, guys. Malayo lang naman. Malayo lang, anak siya ng driver ni Michael Jordan. Uy, ano to? Wow! Ay, tingnan mo Paloma. May belt. Ano to? Sikat sila boss dyan sa accessory na yan. Ito parang lock to. Parang pwede sa puki to. pag kunyari virgin, nilalock, di ba? So ito, Alex ba tawag dito? Ano yung Alex na kumpanya, Abraham? Ano siya boss? Para sa designer din. Design group. Napakagandang sapatos. High quality na Air Force. Yan, Alex. Yan. Belt. Okay. Next. Ano yan? Ay, putang ina. Air Force One. Ano ba to? Wow! Anti-shoe expert. Meron si Vice dyan yan. Halo. Ito ba yung pang Halloween? Gano'n? Ikot mo naman sa kanila. Halloween release. Black and white. Yung off-white, may ganun din. Talaga? Wala. Are you drugs? Black, wala. Nagmamagaling na naman. Yung MCA. Yung MCA na ano. Iba yun, custom ni Damien Hirst. Ano yun? Cass Hurst. Okay, fine. Ang lumabas yung black and white. Tago na natin. Next! Ganda, skeleton. Boy Premature. Ito ano to? Kajor. Na-unbox ko na to eh. Ba't nandito ulit? Talaga to si Jano, hindi nala pa. Ito naman yung Adidas McDonald's ulit. Pakita mo sa kanila, anti-shoe expert. Yes. Adidas McDonald's. Teka, D-Rose McDonald's. bakit 25? Number ni D-Rose yan. Hindi mo alam. Yata. Okay. So guys, McDonald's to guys na D-Rose McDonald's. Dito yung hotdog tsaka ketchup, oh. Tarantado, walang hotdog sa McDonald's. Iba yung gago. Tarantado! Gago talaga. Boss Kenneth, pasensya ka na rito. Huwag mo na kunin to. Ako na lang. Sa US, Ako na sa lang. US yun. Sa US, pag to, may hotdog. Ayan, so ito pa yung ketchup. So, next. Ano to? Ano to? Wow. Ano to? Ngayon ko na nakita to. Ano yan sa patay? Sa ninasuhan ng Nike. Ay, shit. So ito yung kinasuhan ng Nike, si Warren Lotas. Kasi halos pa rin. Kamag-anak ni Lota to yung namin kasambahay na. Hi Lota. Lagi yung panalo eh. Kung buhay ka man kung saan ka man naroon, mahal pa rin kita. Lota, naalala mo? So Warren Lotas. Lagi panalo. So ano na to? Abraham, ano na to? This product, wala na. Parang ikaw lang. So ito yung dunk ni Warren Lotas. Lapit mo. So parang parehas lang. No? Pakita mo yan. Ano naman yan? Kamusta yung kaso? 1 million din? Puta ka! Gago to. Ayusin mo. Alam mo pare, ay sila masabi ko, mga ibang tao talaga, napakasamang tao kailangan talaga
bigyan ng leksyon. Kala ko pa naman. Yun lang. Kaya Warren Lotas, so... Ganda, kaya kinasuhan siya ni Nano. Pinasuhan siya ni Nike pero custom naman siya. Parang ito yung mukha ni Jason eh. Yung Friday the 13th. So Warren Lotas guys. So meron din pala ako niyan. At naku, napakabulok na itong kahon. Pero napakaganda. At ginamit ko ang diaper niya. Yes. Lolo Swagi, ikot mo sa kanila tanda. So guys, ito yung Yeezy 2. Ito yung pangalawang Yeezy na nilabas nila para sa Nike. Napakaganda kaya bumili ulit ako. Dahil yung ganito ko na nakuha ko sa Titan, hello pala kay Boss Raul, kay Boss Dennis, and my Titan family, nasira na. Tagal na, 10 years na yata. So ito, ikot mo sa kanila, lapit mo. Lapit mo Hindi ka pa sasampal ko sa'yo. Tarantado. So yan ang pangalawang Yeezy, which is for me, yan ang pinakamagandang Yeezy. Yan ang talaga. Easy ano yan? Yeezy 2. Easy to? Diyan nagsimula yung Bago Yeezy. nag-late October. Yes. Kasi may 3 Ganda, no? So layo. Automax. So next, ano na naman yan? Automax. Automax, tangin ano to? Kotse? Adapt yan. Hindi, pang-basketball na adapt yan. Lolo Sago, maikot mo sa kanila. Pang-basketball. Yung mga new color. Wow, na-unbox na yata natin, pero sige na. Hindi, new Ikot mo color sa yan. kanila, dandahan. Itong black na old color. May white na ngayon. Oo. Yes. Push button yun ha? Ayaw nga mawilo, pumin ang ina eh. Hindi, walang charge, walang charge. So ito yung mga new basketball shoes na Nike na auto lace. Adapt siya. So yan, tago na natin. Lolo Swagi. Lolo Swagi, bago lahat, batiin mo muna yung dapat mong batiin. Binabati ko lahat ng magpapabati sa akin at sana bumati rin kayo sa akin. Uy, ano to? Ito yung ano. ka na naman, ha? Ay, puta ka na, may medyas pa. Ito yung Korea. Ito yung Korea. Seoul. Oh, Seoul lang. Tingnan mo, Seoul. From, thank you to Tom Fan, and Ken Fan, and Abram Fan. Okay. So, galing Seoul to, guys. Ha? Ganda ng kahon. Ang ganda ng packaging. At meron pa siyang ganito. Tingnan nyo. Number 1, ha? Stuff like that. Hey, that's the highway Highway. Yung Reebok na yan, nabuksan ko na ba yan? Hindi pa, di ba? Ghostbusters na Reebok. Hindi ba eh, gago. Ito, ikot mo sa kanila natin yung shirt. Ibang kulay yun ang box Reebok mo. pa, Reebok. Ghostbusters Reebok. Parang yung uniform nila. Oo. Halloween ha? Ito, Ghostbusters. Yun. Ito, no? Ay, ito yung sa, tama yung sa uniform niya, ganyan kulay. Pare, alam nyo ba nangyari? Eh, si Slimer. Magkano? Next ay ano yan? Dame 6 na? Damian Lillard na McDonalds. Wow! Sauce. Ha? McDo, pare. I love McDo. McDonald's number 1. Teka lang, anong favorite mo sa McDo? McNuggets. Mac Spaghetti. Hotdog? French fries. Si Lolo Swagi, alam ko na favorite yan. Twister Prime. Mr. Man. So ito yung McDo, lapit mo. Napakaganda na ito. Masarap yung pamporma at masarap din Dame sauce. What's up, yo? Next. Siyempre, World Balance. Radyo, Ito na. Ibig ko sa kanila. Yan ang World Balance. Hi kay Boss Barney. Hi kay Mama Lynn. I love you, Mama Lynn. Hi kay Larry. Yan yung Santa Claus. Merry Christmas ha? Kasi, pakita na rin natin sa kanila yung more good, less evil natin. More good, less evil. More bossing natin sa word balance. Paano naman? Anong word balance? Pare, good daw. yan. Pare, ito si ano naman, si ano to, sana all, saka si Bika naman. Kaya ito, mukhang pera talaga. Sobra! Grabe si Sana all, saka si Bika naman. Okay. Guys, okay, question and answer portion na tayo, guys, ha? Para mabilis tayo, kumain na tayo ngayon, ha? Matatalo ulit sa red, ito si Predator. Okay ha? Okay. May question Oo. Sancho Papa, ano ang nilook forward mo na mabili na sapatos sa 2021? 2021, putang ina, ano ba mga lalabas sa 2022? Actually, wala akong alam. Sa sobrang busy, meron ka ba alam na lalabas? Meron na tapos yung parang Jordan 1 na Chicago ata. Na naman. Ay, tsaka maglalabas yung Titan ng... Ewan ko, secret pa pala ito. Dahil maglalabas ng basta ng special shoe. Next week yata eh.
in coming 2 weeks. Pero 2021, I have no idea. Go with the flow na lang tayo. Go with the flow. Kung anong maganda, kunin natin. Ha? Kunin natin. No? Next. Okay. Next question. Okay. Thank you, Papa. Oh. Anong masasabi mo sa pag-release ng Jordan 4 dito sa Manila? Nakakuha po ba kayo? Pumapantay na po ba tayo sa mga pag-release ng mga hype na shoes sa ibang bansa? Actually, very proud ako. Yes. Very proud ako at kumuha ako syempre, pero sa reseller na. Pero proud na proud ako nangyari sa Manila to. Sobrang galing ng Pilipinas, sobrang galing ng Manila. Kaya imbis na mga iba, alam mo, mga iba syempre nalungkot, di nakakuha. O ano, maging proud na lang tayo at alam ko naman mga iba hindi makabili. Pero I'm happy for those na nanalo sa raffle. I'm happy those sa kumita. Kasi pare, kung tayo nga, kung ako nga, pare, namimili ako sa Amerika ng sapatos na sa resell, sa mga sa mga banyaga, sa mga why not kumita naman yung tayo mga Pinoy. Na happy ako. Pinoy na lang. Hindi ka Pinoy, Slimer ka. Di mo alam? Papakita ko sa iyo mamaya sino si Slimer. So guys, I'm proud of Manila. Congratulations sa Jordan Store. Congratulations sa mga nanalo. Congratulations sa mga nakakuha. Congratulations sa mga nakabili. Okay. Happy for you all. Happy ka naman. Siyempre. Okay, good. Tangina mo. Next Okay. question. Okay. Thank you, Papa. Oh. Sino sa showbiz ang gusto mo makadate? Ah, shit. At alam mo na, di raw siya makatulog sa tanong na to, ha? Actually, meron akong gustong babae, pero ewan ko, kilala nyo ba? Taga Channel 7 siya eh. Blind Si Night. Arnie. Arnie Ignacio? Arnie, gano yun? Ang Ignacio yun, gago! Arnie yun. Basta, Sikat ewan yun ko ba, dati. dati hindi eh. Pero nakikita ko yung Instagram niya, paganda siya ng paganda. So, nakakalibo. Nakakatuwa siya. Arnie. Si Arnie. Arnie. Guys, ano nyo lang, sino si Arnie sa Bubble Gang? Ang ganda niya sobra, Oh, Channel sobra. 7. Next. Okay. bubble ka. Okay, thank you, Papa. Oh. Anong oras ang pinakamagandang oras para nilalabasan? Ay, ang ganda yan. Ba't dito nangin si Lolo Swaggy dahil hindi na nilalabas ang... Usually, alam mo, yung bagong gising. Bakit? Para nakatigas na, hindi ka nahirapan tigasan. Yeah. Tangin na. Hindi, actually, yung pinakamasarap labasan pag, kunyari, yung, alam mo yung sabik na sabik ka na, uwing-uwi ka na, gusto mo nang magbanatang kayo, alam mo yun. Siguro mga 3 days kang hindi nilabasan. Sabay biglang uuwi kayo, biglaan, yung medyo nakainom kayo, ha? Wow. Okay ba, okay ba? Kaso di ba pagka ganun, di ba lalabas ka agad tapos parang 1 minute pala tapos na. Pipilitin mo hindi lalabas, isipin mo yung mukha ni Boy Premature. Wala rin, lalabas na, isipin mo yung mukha niya. Buta lalambot niya. Oo, reset. Baka maupa ka mo. Okay, next question. Okay. Thank you, Papa. Ano po ang pinaka-common na shoe mo? Common na shoe siguro, marami akong Air Force, marami akong Jordans. Common yun ang common ko. Jordans and Air Force. Yeah. mas nakakarami? Mas nakakarami ako siguro sa Jordans. Yeah. Sige. Last two? Thank you, Papa. Oh. Bukas na daw ang wilderness. Oo naman. Safe ba doon pumunta? Baka kasi magka-COVID daw siya. Alam mo, ito lang, maganda yung management ng wilderness. Sila Boss Rolly, Sila Henry. makakaasa kayo na safe Yeah, doon. totoo yun. Meron na bagong rapid test ngayon, 1 minute lang pero sa puwet. Doon kayo magparanda, pero safe doon. I believe safe doon, I believe. Boss Henry, Boss Henry, Boss Rolly. Ha? Wilderness, number 1. Next, last question. Okay, thank you, Papa. Oh. Papayag ka ba kung yung crush mo niyaya ka sa Stonehouse? Siyempre, what a question. Anong catch? Hindi. Papayag! Papayag ka. Oo. Kaso sasama daw yung mami niya. Okay lang? Dalawa sila. O sige, fight na. O yun lang. Manood na lang. Manood talaga. Sama mo. Maghintay sa labas. Pa-order na lang natin ng chicken skin. Meron pa Shake. At Oo. pati lola niya. Cobra naman yun. Punta naman. Threesome daw kayo. Mahirap na lol. Hindi! Tangin na lang. Hindi naman si Slimer.
Diyan ako. So guys, batiin nyo ng mga gusto nyo batiin. Batiin mo Lolo Swagi, bumati ka na. Binabati ko pala yung kumpare kong Jay, si Arnel Yutok, yung anak niya, Arnel Victor. Yung sa Australia yung binati niya. Arnel Victor, Arnel. how are you? Yun lang, thank you. Ang na yun lang. Yeah. Walang bayad eh. Walang bayad? Boy Premature, sino babatiin mo? Wala. Hindi pa makapagsalita yan. Hindi pa pwede. Takot na nakatingin na siya, sabi gano'n abnormal. Janoy, batiin mo na daan mo batiin. Merry Christmas sa mga taga-Naga, kay Doc RB. Mga taga-Naga, Doc RB, I love you. Kila Carl. Sa mga taga-tropa. At kila Mix Villapuerte, napakabait niya, kila Boss El Rey, at Papa Joe. Mga friends, mga Tandoy friends. At Abraham. Ako dyan, kamusta ka na? Sa family ko. Chichi And natin. follow my boss boss. Thank you. Taga lang siya, may bus closet ha, tandaan nyo. Alam mo si Abraham, napakabait niya, kaya parati na didengoy. Mura sa akin. Si Boy Loser, bumati ka na. Pati ko, asawa ko. Ayaw! Pare! Naninibago ko! Teka na, at saka mga Bigo girl. I give you 2 years. At, attention expert, batiin mo na dapat mo batiin. Hi kay Ma'am Athena, kay Sir Alvin, and kay Angelina ng Subic Yacht Club. Uy, mga taga-Subic! Guys, ang ganda sa Subic Yacht Club. It's time for you to go to Subic Yacht Club. May casino sila, pero hinay-hinay lang laro. Ang ganda ng mga rooms, ang lamig. Ang sarap makipag-inuman. At saka walang slimer doon. Walang slimer doon, walang multo. Thank you sa pag-asikaso sa amin. Salamat sa inyo. Ang ganda, good service. Ang ganda ng kwarto, ang ganda lahat. Ang ganda ng Subic Yacht Club, pati parking, okay. Hi din kay Benedict Gamatan, Oo. Martin Luigi de la Cruz, Oo. Gila Aguadera, Oo. Tigas Exalt, Mountain Bike Team, Micoloong, Mark Kinder, at kay Lawrence Jeffrey Roque. At, hi sa bagong girlfriend ko kay Ninya. Niya? Hindi ko alam yun ha. Wala kayong alam dun ha. I love you baby. Alam mo naman, nandito lang ako para sa'yo. Laban na to. So guys, maraming salamat sa inyo. Always stay safe guys. At bisitahin nyo naman kami dito sa Secret Fresh Gallery. Gallery, we love you all. Especially mga OFW dyan ha. Ingat kayo lagi sa abroad at sana matapos na itong pandemic nito. Thank you. Stay safe. Stay safe.